everyone! It's me, Charie V, and welcome back again sa channel ko. So, for today's video, gagawa na naman tayo ng another makeup tutorial na i-share ko sa inyo. At ang gagawin natin ay romantic makeup look. So, sana ma-apply nyo at magawa nyo itong makeup idea na ito para sa inyong mga romantic date, sa mga event or party na pupuntahan ninyo para naman mas presentable at maganda kayong tingnan talaga. So, bago natin umpisahan ang video na to, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na, i-like and i-share mo na rin. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko. So, let's start! So, first, mag-apply muna tayo ng ating primer. So, ang gagamitin ko, itong No Shine Mattifier with salicylic acid, chamomile, tea tree extra, and matte wax ng Quick Fix. Ayan. Next, I'm using this liquid foundation ng Maybelline Fit Me Matte and Poreless Fit Me Foundation, normal to oily. At ang shade niya ay Pure Beige. Then, ang next ay mag-concealer na tayo. And I'm using this concealer. Mini Melly Flawless Finish. Long-lasting Flawless Finish. Smooth texture. Ayan yung packaging niya. Mini Melly. Then, Flawless Finish. At ang shade niya ay number 1. Okay, next, proceed na tayo sa ating powder. So, magsiset lang ako ng liquid foundation and concealer na in-apply ko sa aking face. So, I'm using na lang itong Passion 21 Loose Powder. At ang shade nito ay number 2. Ito yung shade niya. Then, ang next ay mag-eyebrow na muna tayo. At ang i-apply ko itong, usually ito naman yung ginagamit ko, itong pomade ng Anastasia Beverly Hills. At ang shade niya ay chocolate. Brush lang muna natin siya para matanggal yung mga excess powder na napunta sa ating eyebrow. Kuha lang ako ng konting product. And spread ko lang siya dito sa takip ng Anastasia para hindi lahat may ilagay mo doon sa eyebrow nang hindi mukhang mukhang ewan yung kilay natin.
lang ako ng eyebrow powder para naman hindi magmukhang sobrang kapal na itong kilay natin. Tungan natin ng medyo brown na kulay. Gamitin ko tong Charie Cosmetic Eyebrow Powder. Ayan. Medyo bura na yung ano niya. Medyo gas-gas na yung box. Lalagyan. Contour muna tayo. At yung gagamitin ko, itong Kimuse Couple Bronzer. So, ginagamit ko din siya pang contour ko. Ayan. So, ayan siya. Ayan shade niya. So, next ay eyeshadow na tayo. At ito ang gagamitin ko. Itong palette na to. Murphy. At itong shade na to, itong tatlong kulay na to, okay, yan. Pagsasama-samahin ko lang. Gamit ako netong concealer na nilagay ko din sa aking under eye. At i-remove ko lang yung magka-cut crease tayo. Cut crease. Kuha ko dito ng pang-base ko. Itong Peach BYS Eyeshadow Palette. At kukunin ko itong Dainty na eyeshadow. So, gamitin ko itong black and brown. Lining ko lang siya dun sa dito, sa may crease, konti. So, next, kuha naman ako ng shade dito sa palette na to. Itong Dudu Girl. Itong shade na to ay ilalagay ko this shade. Ilalagay ko siya sa lips. So, maglagay lang ako ng black color, this shade na to, sa aking lower lash line. Patungan ko na itong eyeshadow na brown.
XXL. Nabili ko lang to sa Lazada. Shade niya ay black. Mag-liquid eyeliner na tayo. Gagamitin ko tong Sassy Lady. By the way, nakapaglagay na ako ng eyelashes. So, ang ginamit ko, itong Glad King Philippines Taiwan eyelashes. At ang ano niya ay R34 tsaka 21218. So, dalawang eyelashes yung ginamit ko. Yung medyo manipis tsaka yung kapal na. So, ito yung pangalawang in-apply ko eyelashes. Extension. So, next ay mag-blush on na tayo. So, gagamitin ko itong Clinique Blush on Blush Powder. Ayan. Ito ang shade niya. So, lumang-luma na siya. Gamit na gamit. Gagamitin ko itong binili ko sa Lazada, Lucia Beauty. Ayan, bala na kayo sa pronunciation kung ano bang tawag dyan. Tapos, ito yung shade niya. This. This shade. Then, patungan ko itong lipstick na ginamit ko. Itong NYX. Liquid lipstick din siya. NYX. Ayan. Ang shade niya ay number 24. Mas lighter siya dun sa ginamit ko. Mag-highlighter muna tayo. At yun ang pinaka-finale na makeup na gagawin ko. So, kuha ako dito ng highlighter ko sa Your Palette. Then, ito yung this.
maitutulong ko sa inyo tong makeup tutorial na ito. Sana may apply nyo rin sa inyong mga sarili. At sana makatulong sa inyo itong vlog na ito. So, bago ko end ang video na to at bago tayo magkita sa susunod na video ko, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na, i-like and i-share mo na rin, and click the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko. So, see you on the next video, and always be beautiful and grateful.